What's up mga kabinta? My name is DJ March. Yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Gulong-gulong din! Videos, just click the subscribe. Kawawa ka naman. Iniwan ka na naman. Okay lang yan. Pain is temporary. Basta wag ka lang. Hay, ikaw! Hindi porket matalino ka, alam mo na lahat? Umugay ka kay Bong na ibog ko ni mo. At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadasal, makikiusap na lang, akin ka na lang. Well, to be honest, sinasadya ko talaga hindi magkagusto sa mga magaganda yung itsura. Kasi nakakatakot eh, baka mamaya kadugo ko pala yun, di ba? Wala?